Subscriber Teacher Project. Ano? Click subscribe. Press the button. Kung gusto mong gumanda, natural, gumastos ka. Kung ang Tagalog ng soap ay sabon, ano naman ang joy? Joy. Tissue. Anong hayop ang anong hayop ang may pinakamalaking itlog? Malambot ng pinasok, matigas ng lumabas. Ano? Ayan, so hello mga ka-project. Ayan, ito na naman ang pangatlong edisyon ng ating Pera sa Tanong, kung saan hahanap naman tayo ngayon ng mga Becky at mga kaibigan natin ng LGBT+. Ayan, so dito naman tayo ngayon sa Dagupan City, Pangasinan. Ayan, at sa mga gustong bumili ng ating copper mask, ayan, so lahat ng vlog natin, ito yung sinusuot natin. Ayan, so please PM nyo lang si John Rex Lalica, ito yung kanyang Facebook account, at don't forget to subscribe Don Suzette Ogana Vlogs. Ayan, pati na rin sa ating Teacher Project Facebook page. Ayan, so please like and follow. Ayan, and don't forget sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, ang Teacher Project. Ayan, so search nyo lang sa YouTube or click nyo lang yung link sa aking Facebook. Panoorin nyo na. Hi mga vlogger, ako nga pala si Timothy Sinipa na nagsasabi, kung gusto mong gumanda, natural, gumastos ka. Okay, ito po yung vlogger natin ngayon, mag-umpisa tayo. Ilang taon ka na? I'm 35 years old. Kaya umpisa na natin ang question number 1. Sa Roman numerals, sa Roman numerals, kung ang x ay 10, ano naman ang xxx? XXX. Size! Oh my God, XXX. Triple X yun eh. 30 ay 10 plus 10 plus 10. 30? Wow! Oh, 20! Kung ang Tagalog ng soap ay sabon, ano naman ang joy? Joy. Tissue. Anong hayop ang anong hayop ang may pinakamalaking itlog? Dinosaur. Ande! Wow! Diba? Konti ka kumala! Ako? Ande! Ako sweet. Kung ang upuan ay salungkwet, ano naman ang brief?
Underwear. Salawal. Sabi natin, kung ang upuan ay salungkot, ano naman ang brief? Okay, salawal kasi ba niya? Boxer short. Tagalog. Tagalog mo. Brief. Brief. Ano ba yung brief? Ang salungkot mo, ano? Salong. Kalong-kalong. Kung kahapon ay Sabado, ano naman bukas? Linggo. Ano bukas? Hi, I'm Katrina White Angel. Loren, nagpapakinig ka na! Ramos. I'm 29 years old. Banyan, I live in Eddie Fernandez, Quezon City. Oh, kasabihan. Candidate number 1. Ang kasabihan ko, Her self-introduction. wala akong kasabihan kasi. Miss Love. I love is life. Yun lang. Oh, sige na. Malambot nung pinasok, matigas nung lumabas. Ano yun? Ang sarap mo, dahil 20. Kung ang ring finger ay palasingsingan, ano naman ang middle finger? Bakit ang middle finger mo? Siya naman ang kaya sa kanya? Yung madali lang. Kung ang hito ay catfish, ano naman ang milkfish? Bangus. Wow! Hindi niya sagutin. Kung ang upuan ay salungkwet, ano naman ang brief? Di ba 20? Para ba naman? 20? Ano sinasalubong ba? Mayroon naman na ano dapat may sabi mo din ka. Madali na ngayon kanina, di na sagot. Salungkwet. Oh, salungkwet lang tama. Dami naman ano. Ay, ang kapwiki. Pwede naman titin. Ito naman. Kaya naman, di ba? Alam ang laman na ano. Katak. Kung ang spit ay dura, ano naman ang swallow? Oh, Lul, oh, ano niya na. Turuan mo. Ano daw? Kasi siya na naalala. Ano ba yan eh? Uy, ang dami kayo. Thank you. Try to teach your project.